pagkatapos na para makita niyo kung baka ibalik ko sa prueba naman na nagkaroon na ako sila, ang tawag ko sa prueba dito, ang GIP, ang panguluhan na Israel. And we need to divert them on yan. Sampulan ko lang muna kayo kung pinusahan ako ang mga tao dito sa Dagat. So, nakita naman na deserve ko sa mga tuwid. I will advise my our president and founder to create cooperative. So, nag-create ako ng tatlong cooperative composing of 35,000 members and non-members of the PTA. Tatlo. During that time, ang panginabuhi doon ating please, yung pulling, chocolate, wala kang mining. So, what happened? Yung mga tao sa chocolate, marami yung mga nagugulog na sa yung kanyang pagkakit, malalim, tapos masunog, ang loob sa doon. So, nakita na ako the hardship of making money in Dagat. So, what happened? I studied the problem of the poor people in Dagat and how they can live for a long period of time. Hindi magtatagal, wala lang ang matin, magtatap, hindi. So what happened, I was able to discover naman yung isang stockpile ng bato. I found out it is bromide. Na pwede natin kain yung mga bato dito sa Dagat. So, the owner of the land is the government owned by the government. So, wala may-ari ng lupa. Lahat ay disposable lang. Wala pang ito. So, what I did, I looked for a violent bromide and talked to the president of Ferrocom 15. So, at Manila, mayroon kong pera ka mo. Lalo na maraming harap buhay. And graduated from MITU, Manila State University. Nakala, wala akong trabaho. Kasi pinasuwa ko, servisyo. Dahil naawa ko ng tao dito sa Dagat. And what happened, I was able to get an agreement with the president of Ferrocom to deliver the bromide. Kasi yung uling namin, marami